An pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM, mga nagdadangog asin naghihiling po sa DCGB News Online, sa Satuya pong YouTube channel, asin sa Satuya pong DCGB Live App. Good vibes afternoon po, Miss Pita. Yes, mabuhay, Tabi, Sir Bert, and Diyos maray na hapon. And syempre, we welcome naman ang Satuya mga regular listeners and viewers. Digdi naman po kita sa Satuya programa every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Digdi lang po sa Usapang Pamilya sa DCGB. Always number one, always at your service. And syempre po, ang karibahan taon niya na hapon sa Technical Department. Dahil iba ko di si Sir Nems Flora. And si Sir Jerome Nico Martinez. Asin kaiba naman po si CJ Morante. Cat College o JT. Ayan. Absent so amigo niyang saro. Kumusta po ka mga boss? And kumusta Tabi, Sir Bert? Ang satuyang panahon? Diyos maray na hapon po. Maray po ang satuyang aldaw po ano? Maray rahay. Mga sinampay ko duman. Mamaraho ang na. term ka yan, raging na ngayon. So maragsip Raging na po. na. Nagro-ragsip na. Kumbaga ngayon sa binalad ng mga ano yan. So nagbalad ka kisira. So talagang galing niya tostado Dried na. Dried na, Oo. dried na. Ayan. Ayan. So, Kamo po mga tugang ano man po ang sa indong pigigibo sa ngunyan. Kama matapos na sa mga nagsiesta. ayan, magdangog na po kamo sa samoyang programa. Ta hindi po gari pang ano ta, Continuation. Opo. pang third episode or Opo. ano yan Our ka, this topic for the week. topic for the week na magayunon po ang sa tuyang oristoryahan. So magpadara na lang po kamukan sa indong mga comments or anything. Digdi po sa samuyang topic na pinunan mi po inikang last Monday. Anak, ano ang pangarap mo sa iba-ibang landas ng tagumpay? This is the part 3 natin. So magayunon Tabi, Sir Bert, di ba? Opo. Kaya kung ikaw po kamong mga comments, gusto po nindo mag-participate sa satuya pong paghururon ngunya na hapon, tagabos man baga po kita miyembro kay Lambang Pamilya. Ang sa kuya pong cellphone number 0991-328-1345, 0991-328-1345, asin ang sa kuya pong Facebook, iyo po ang Good Vibes MC Bert. Ayan. So sa kuya naman po, ang sa kuya messenger account, it's Cristina Agapita Pacres. Cristina Agapita Pacres. And sa kuyang number po is 9322-406-439. 9322-406-439. Yan po. Good afternoon po, Ma'am Rosalinda Demetrio. Oh, sorry. Demeterio. Ma'am Rosalinda Demeterio. Hi po. Diyos maray na hapon. Actually, Tabi, Sir Bert, kaswapon may nagtaram naman sa kuya. Uy, pero may kami nagdadangog sa program. Salamat po. Yan. Thank you so much, Tabi. And syempre, kasi yung first cousin ko, nag-visit kahapon. So sabi niya, alam mo manay, kadakol nagirungog sa inyo niya na programa ninyo ato sa Libon. So thank you very much, sabi din. And syempre yan, sina Mio Calleja, so mga kabats ko dyan, sina Dean Salgado, sina Veron, sina Vine. So kadakol tabi, nagirungog man sa programa sa Libon. Ayan, congratulations baga taga Libon ito si ano po, Si sa pigtawan ng Taduran. Undra ng Albay Provincial yan. Government po. Yung boxer. Si Boxer. Ayan. Oo. Si Taduran, Tagalibon. Wow. Ano yan? So sabi nilang, propetaryong Tagalibon ngayon ito. Ayan. Sige So, mga paye. congratulations again. Ayan. Yan. Araw mo yung term na propetaryo. Ano po tabi ito? So talagang ibig sabihin na propetaryong Tagalibon, yung talagang parang no questions asked, na talagang Tagalibon tagaduman yan. yan. So, yan. Ayan, congratulations. Ayan. Proud na Tagalibon and proud Albayano. Yan. Sir King Reginaldo, Diyos maray na hapon po. Sir Jude Andes, pareho po taga Bangkarwan. Si Ma'am Becky, tsaka si Sir Lito Berango, watching from Bakakay. Ay, Sir Clint, Bert, ayan, opo, just ayan. marinapon. Actually, nag-message siya kahapon, na-receive ko, nasa car na ako. Sabi niya, pwede ba Tabi continue sa Thursday ang topic niyo, dakol na true to life story, pareho ng last text ko. Maging sundalo pero naging transgender. Transgender, naka-gown pa. Ayan. Thank you, Tabi, Sir Clint, for always listening to our program. Yan. Standby po kamo. Nagtatao lang po kami ni Mampitang mga greetings. Opo. Pero standby kamo. May guest po kitang young, handsome, business-minded,
katakod po kan sa tuyang business-minded young man na katakod po kan sa tuyang topic mo niya na hapon. Ayan, kaya padagos lang po ang pagdangog. Standby lang po kita. Standby lang po kamo. Don't change channel, sabi nga niya. Tapos sabi, Sir Bert, I would like also yung, kahapon was the birthday of my mother-in-law in heaven. Happy birthday, tabi kay Ma. Ayan, sabi ni nga ni Dong, sabi ko ba, birthday ni Ma? Ang mga epigrit ko na. Ayan. And they're watching right now, of course, si Dong. Hi, Sir Dong. Yan, nandun si Nora, si Hi, Trish. Miss Nora. Yan, Miss Trish. Antabay sa program. Ma'am Rochelle, Sir Wi, Ma'am Ne ng Roch Construction and Lumber Supply. Ayan. So nakulo talaga man kita tabi, Sir Bert. And also yung sa kuya mga Kiwanis Club of Daragang Magayon, kasi magkakaigwa ng I will take this opportunity. Si Smith, ito na yung sabi ko, Regional Judo Championship on May 30, 2026, 8 to 5. Diyan po ini sa Pacific Mall. May iba-ibang categories. May kids, juvenile, seniors, and masters. Ayan po, ini brought to you by Kiwanis Club of Daragang Magayon with the Ibalong Judo Club. Wow, ano rin po ito, Miss Pita? This will be on May 30. May 30, next month. 8 to 5. Na. Judo. Yeah. Pero nahiling ko yung mga swing-swing mo. Ayos yung mga steps mo, tabi, Sir Bert. Sa mga mauruli dyan dahil sa homecoming, welcome back. Gary, ready ka na ha, sa mga bitis mo. Kulang ha. po. Matetesting tayo pag nagkita man ng mga taga-digdi sa tuya, maparili kita. Ayan, sasakuya po mga batchmates sa St. Agnes Academy, batch 82-86, as in batch 86 sa Divine Word High School. Ayan, kami man yung batch 75 kang Bicol University, magkakaigwa ng alumni homecoming this coming May 2 dyan po sa Astrodome. So yan po, nag-meeting na kami and kahapon, full payment na kami kang Wow, t-shirt ni. full payment. For the Sana t-shirt. all. For the food, hindi pa. And on May 3, yung parang we will get to another get-together ng batchmate naman sa Biyula. Ayan. Okay, just maray na hapon po sa Gabos. Mga kaiba ko po sa Neo Catechumenal Way Community, lalo na po dyan sa Daraga, as in sa Albay, of course. Ayan. Greet ko man pala si JV ng happy birthday sa April 26. That's Happy on birthday, Sunday. JV. Happy birthday. And also sina Sir Gerd. They're watching. Yes, and Mama Marilu. Si Mama Marilu. Sir I Gerd, think, Deichmeyer. yeah, I think they're back sa Germany. They're back in Bilis, Germany. no? Mm. Hope to see you again when you visit the Philippines. Hope to see you in Germany. And yes, in Germany. Kailan kaya yan? Yay! Kung hindi na-approve Sa lalong natin madaling visa. panahon. Dadalhin tayo doon ng usapang pamilya. Yan, oo. Ayan. So, mga kausapang pamilya, yaw naman kita digdi sa programang nagtataunin liwanag sa bawat harong ang usapang pamilya. Yan. Ngayon ang tabi, Sir Bert, kasi nagbibigay ng liwanag, di ba? Sabi mo, Yan, opo. nagbibigay ng liwanag. So again, yung sabitan natin, the continuation, actually this is the part 3 kan sa tuyong topic. Anak, ano ang pangarap mo? Iba't ibang landas ng tagumpay. Yan. Sir Bert. Ngunyan, mas magiging makabuluhan po ang satuya pong pagrurunta. Ikaw po kitang kaibang magtataon ng inspirasyon. Patunay na bako lang po saro ang dalan pasiring sa tagumpay. Ayan. So yung guest natin, do the honors please to introduce our guest for this afternoon. Actually, classmate po siya kan sa kuya pong Aki sa UST Legazpi. Nagburulagan po sinda after graduation in high school. Siya po nag-adal as nag-graduate sa De La Salle University. Mamaya po itong tapos so exact course ano po kinuha niya. Ayan, okay. Pero ngunyan, pinili niya ang pagninegosyo sa baking. Ayan, ladies and gentlemen, please welcome Ralph Ryan Osmilio Ilaw. Hello po, good afternoon. Binabati ko lang po yung lahat ng viewers natin sa ating YouTube live stream and sa Facebook live stream and also sa ating radio broadcast. Maraming na hapon po sa Indong Gabos. And Tito Bert and Miss Pita, thank you for inviting me here. What a privilege it is to be here with you guys today. Ayan. So welcome Thank you. to our Usapang Pamilya. Opo. Yo, so napakaganda ng ating pinag-uusapan dito about family. Ayan, Sir Bert. Ito po yung pag-guide ng parents sa mga anak. Lalo na po sa pagkukuha ng kurso sa kolehiyo. Ayan. Kaya ang sa tuwi pong pag-imbitaran, si Ralph, ano nang itabi so course mong pigkuha sa De La Salle University? Ang kinuha ko pong course is Bachelor of Science in Interdisciplinary Business Studies.
Interdisciplinary business. Business studies. So ngayon, parang ngayon ko lang yung narinig, sir. Nga po, may mga courses na pala na arap pag interdisciplinary business studies. Business study. So related Bakit- pa rin siya bakit- sa business, sa Bakit negosyo. merong interdisciplinary? What does it mean? So basically po, ang course na ito is more of a general business course. So kung ang ibang course po is meron silang 4 to 5 electives na given sa kanila, kami po, meron kaming 7 electives na we are free to choose kung anong ibang subjects yung in-offer ng other courses. So for example, I'm a general business course, pwede akong kumuha ng courses from marketing, pwede akong kumuha ng courses from advertising or let's say law. Depende po sa gusto kong Yung path choice. na i-take sa future. So 7 yun. Sabi mo, you mentioned 7. Yes, 7 Electives. electives na kami yung freely na pwede pumili. Anong pinili mo sa I took one subject sa marketing, kumuha rin po ako sa advertising, and meron pang tinatawag na IBS food. So more on related sa food industry. So mga pahapyaw sa mga industry na yon. So I took some of that para kasi ang goal ko po is to i-take yung path na papunta sa business someday. So yun. Sa loob ito ng 4 years. Tumpak, ano? Oo. Sa loob ito ng 4 years na Opo. ginawa mo. Yung pagpili ng course na interdisciplinary business studies, ano ba yun? Influence ni na mommy and daddy mo or sa'yo lang? Actually, yung course na pagpili po is ako po yung pumili. Binigyan po nila ako ng privilege and na nagtiwala po sila sa akin na pumili kung ano ba talaga yung hinahanap kong course, yung hinahanap ng puso ko and yung mag-enjoy ako. Alam kong yung matatapos ko na course. Pero their influence sa akin is very big kasi growing up, since yung parents ko po ay both business owners, at a very young age, na-expose na ako sa business industry. Bata pa lang ako, sumasama na ako sa kanila. And na-witness ko kung ano ba talaga yung nangyayari inside. Hindi lang kung ano yung nakikita natin outside a business. Nakikita ko yung ano yung challenges. And syempre, ano din yung mga success na kasabay doon. So doon ako na-inspire na, okay, I think gusto ko rin magkaroon ng business one day. Napakaganda tabi, Sir Bert. Tumpak Very doon sa ating inspiring. yung topic natin for the Opo. last Monday, Tuesday, na yung sabi niya, parang may influence, pero he was Influence. given the privilege to choose kung ano talaga. Yes, yes. And besides, sabi mo na nakikita mo, parang somehow nag-guide ka na rin ng yung parents mo na kung talagang saan landas ka. Opo, Ano? malaking factor po kasi meron tayong role model na nakikita natin growing up. So, nag-guide tayo and kumbaga na nagkakaroon tayo ng guidance if meron tayong doubts na tama ba if ito yung pipiliin ko. Meron tayong matatanong dahil nandun na sila sa industry na yun. Parang he's already inclined to that. Opo, Na- opo. ano lang. So ano po para ito si Ralph, anak po ni Sir Noel and Ma'am Jennifer Ilaw. Oo. Sila po yung may-ari ng JN Bakery. JN. Ang JN Bakery J, po. J and N meaning? J is Jennifer and N is for Noel, yung names po nila na Yung pinagsama. mom and your dad. Yes. How sweet naman. Oo nga. So siguro pag ikaw naman, Oo. yung name mo na, and the name naman R&P. RP. Shout out. Shout out kay Pat. Shoutout po. Oo. Tsaka kay Ma'am Irene. Yes. Maray na Hello hapon po. Just maray na hapon. Ayan. So, lumaki ka, how old ka nung nagsimula yung JN Bakery? Or kinalakihan mo na siya? Hindi pa po ako pinapanganak. Nandiyan Yung na bakery is nandyan na po. Kasi it started way back 1997 or 1998, if I'm not mistaken. Yun po. So I was born, year 2002. So, nagsa-start na paunti-unti yung business namin. Ayan. So did you ever doubt yourself na ito yung course na kinuha mo na parang nag-doubt ka ba while you were nag-school ka, nasa second year or third year? Did it ever occur to you na parang hindi ito yung gusto ko, na parang may nangyari ba yan sa'yo? Actually, honestly, yes. Nagkaroon in the middle of the journey na parang sabi ko, tama pa ba itong ginagawa ko or tama ba yung napili kong
choice. Pero it all comes back to kung ano yung kailangan natin balikan, kung ano yung kung bakit tayo nagsimula. So, bakit ko ba ito piniling course in the first place? And lagi kong matatandaan yung inspiration na nabigay ng parents sa akin na nung bata pa lang ako, na-inspire nila ako na, ito yung life na provide nila sa amin. So, ibig sabihin, there's something na capable sila makapag-provide sa isang family. So, na-imbibe ko yun na, okay, someday if magkaroon ako ng family, I want also to be a provider na kaya ko din mag-provide sa sarili kong pamilya. And yung nakikita ko sa kanila is yun yung nakapag-influence sa akin na mapunta sa business path. So, yun yung lagi kong tinatandaan pag nagkakaroon ako ng doubts during my journey. So, hindi naman po natin ma-eliminate na may doubts kasi sometimes napapagod tayo during the journey natin. So, wag nating isipin na mag-quit na lang, umayaw na lang. Mag-rest lang tayo. Pero still, tandaan natin kung bakit tayo nagsimula doon sa journey na yun. Ayan. Then after itong course na tong interdisciplinary business studies, natapos mo naman siya. Then after nyan, nag-concentrate ka ngayon sa pagbe-bake Yes. ng mga cakes. Well, after I graduated dito last 2025, nag-work muna ako sa bakery namin. So it was only last year? Last year, parang almost 1 year akong nag-manage ng bakery or nag-manage ng employees. Also, nagpanadero din ako. Nag-try din ako gumawa ng breads and pastries. So, parang kumbaga, na-experience ko din kung what it's like running a... So marunong ka mag-ganyan? Nagmamakina, Ganyan. nagpamasa, opo. So, nabigyan ako ng privilege na matry, to be there para ma-feel mo talaga. ma-feel ko how kung it is. yung pakiramdam na running my own business na hindi pala ito madali, na hindi pala ito basta-basta. Dapat gusto mo yung gagawin mo, mahal mo yung gagawin mo para magawa mo siya long term din. Tsaka yung tama yun, Sir Bert, na alam niya kung paano gawin. Kasi hindi pwede yung na, ganito sir, ganito, hindi, alam ko yan. Alam ng mismong owner. Kumusta yung support ni na daddy, mami, papa, mama? Daddy and mommy po. Okay, paano yung support nilang pinakita sa iyo ngayong dito sa ginagawa mo ngayon? Actually, malaking pasasalamat ko po sa parents ko dahil hinahayaan po nila akong i-take kung ano yung gusto kong path, and hinahayaan nila akong magkamali, hinahayaan nila akong mag-fail, pero nire-reassure nila ako na okay, pag kailangan mo, nandito lang kami. Pero I'm privileged enough na hayaan nila akong i-take yung path na gusto ko, which is yun nga, papunta sa business industry. Yun. Ayan. Pwede ako magtanong, how Yes, many yes. are you, the family? We are 8 members in the family. So we are 6 siblings. Then si mami si dad. Pailan ka? Pangatlo po. Okay. So maganda yung nakikita ng mga kapatid niya. Yung gano'n. Tsaka good afternoon din po kay Sir Alvin Uy. Maray na hapon tabi sa Indong Dua. God bless. Thank you, Sir Yeah. Alvin. Maray Ngayon na po, hapon. para mabigyan natin ng idea po yung ating yung mga nanonood po, Miss Pita sa Facebook, pwede ta po pahilingan kisample kang pig-bake na cake. O yan po sa hampang mo, Miss Pita. Ayan. Ayan po yung sample Actually, na... Kaso bago pa ako digdi na tilang-tilang. Actually, ito na yun. Ayan. So, ito po yung siguro kay si Sir na lang. ang Please para at least i-describe maano mo. Anong Masabi Okay. mo kung anong pangalan ng cake? This cake is called chocolate moist ganache cake with dulce Ganache. de leche Okay. filling. Wow. So ang base niya po is dense chocolate moist cake. Then may chocolate frosting po siya on top. Pero yung filling niya po is niluto na dulce de leche. Wow. So yun. This How do one- you call the cake again? Chocolate moist ganache cake with dulce chocolate de leche moist filling. ganache. Mahaba po siya. pero May pangalan siya, tsaka may apelyido. Ayan o, naka-close ako. Ayan. Chocolate moist ganache. Ganache. Okay. Ayan. Ayan, mananwitan tayo yan, Sir Nico, dyan. So, pag nag-break tayo, kakainin ko na to, Sir. Sorry. Yes, may dala po ako para sa Ayan. buong DCGB family. Ay, wow. Thank Ito na you. po yun. For example, This is itong cake. sliced natural, how much naman siya? I sell this for 195 per Per slice. slice. Yes. So, this is available where? Doon sa Actually, ang per
Per order. Yes, per order po, pero online pa lang sa ating Instagram and Facebook page. Ang customers ko po ngayon is yung mga families and friends ko pa lang since I'm starting pa lang nga po. Pero someday hoping na makapag-expand tayo sa physical store and ma-spread pa natin yung customer base natin around Legazpi and hopefully nationwide soon. Wow, Yan. syempre, For oo. sure. Pag, Yan. pag talaga ang product talaga, Oo. talagang You put masarap. your heart in it na Yan, talagang kumusta naman ang support ni Daddy and Mommy with Oo. regard sa financial? They're willing to fund sa pagkakaroon ng physical store. Willing sila mag-fund sa akin na bigyan ako ng budget para mag-start. Pero hindi ko po ma-accept Oo. kasi honestly, I want to try muna kung this na ginagawa ko will work. Then if Ang galing na-prove naman. ko na this will work, then I think yun sa akin, parang sign sa akin na okay, continue what you're doing. Pero if this does not work, ni-reassure nila na nandun sila para i-guide ako or saluhin ako someday pag kailangan ko ng tulong nila. Pero for now, hinahayaan nila ako na mag-try. experiment. Yes. Ang ganda yes. naman, Miss Pita, Pero ano? yung Nakakaano. kasi huwag na muna. Oo. Pero yung iba will grab the opportunity. Oo. Tinutulungan ako na ng parents. Kukunin ko na. Tapos to, pinalugi. yun, Pero si So, Ralph, yung gusto niya ano, siya lang muna. Oo. Napakaganda. So, Ayan. yun nga. Hi Ran, si Sertan watching. Hi Ran, see you on our batchmates. Marami pong nanonood sa atin. Shout out na dyan sa Ralph, sa mga nanonood. Shout out po sa lahat ng viewers natin, sa lahat ng nanonood. Yung gusto mag-order po, makatikim nito. Yes, sa mga gusto pong mag-order, message lang po kayo sa aking personal messenger, Ay, Ralph Ryan Ilaw, or you can message us at D-Lights Instagram or our D-Lights Facebook page. So, yan. Yan. So, ito na yun ha. Sir Bert, sorry. Yan. Hingi ka na lang sa akin. Apo. How about your brothers and sisters? Yung support naman sa'yo? Yes, they're very supportive every time na nagpo-post ako ng aking pastries. Lagi nilang sinishare yung aking Full support. full support. Sinasabi nila sa friends nila. Actually, meron silang mga classmates and friends na nag-try na dahil sa words nila, dahil in-advertise nila na bili kayo sa kuya ko. Yun, nakaka-help and napipil ko yung pagmamahal nila kasi napipil kong sinusuportahan nila ako in their own little ways. So, Ang yun. ganda. Very good ang ganyan. Sana yung ganyan sa family na Oo, kung ang ganda, no? yung have to support. Tulungan natin si kuya. O tabangan tayo sutugang tanan para mag-asenso kung ano man ang pag-iisip niyang negosyo. How about yung iba mong kapatid? The Ah. same din ba sa'yo na ganitong nag-aspiring businessman din? Well, yung mga brothers ko po and mga kuya, nasa different industry po kasi sila eh. Meron mga other professionals, may mga pilots, gano'n. Yung iba nasa art industry. So, iba-iba po yung profession na tinitake nila. And sabi ko nga po, we are privileged enough na hayaan kaming i-pursue kung ano yung mga gusto namin sa buhay namin. So, ibig sabihin, yung other brothers and sisters mo na nag-college na din, no influence from your parents na, walang pilitan ng course. Yes, meron po silang sinasuggest na okay, pwede kang mag-try business, pero still nasa kid pa rin po yung. Pero sa iyo, ano yung ni mama and daddy and mommy mo? Ano yung, di ba, meron din, mag-ano ka nga, anong, meron Sa'yo, ba silang, ikaw ha, ganitong Oo. course ang kunin mo na lang. Meron ba? Well, sabi ko nga po kanina, wala pong ganun na type sa amin since hinahayaan po kaming piliin yung. nung nagpipili ka pa lang, mag-artista ka, pogi ka naman, walang ganon. Wala na. Pero Very- talagang ang ganda, Sir Bert, mabuot kasi po, support talaga. mabuot po talaga ang Oo. parents kayo ni si Sir Noel and Ma'am Oo. Jan, mabuot na. Yan. Ilang branches na ba yung J and Bake Shop? Well, as of now, I think nasa 9 branches na po. Around Albay or around Bicol. Marami na rin, 9 branches. Okay. So, more on lahat breads and ito yung bago. But this one is for you lang. Yes, I'm trying to enter the market pa lang. Pero yung sa parents ko po is bread and pastry
bread, yung mga pangmasa bread like pandesal, mga pandikoko, which is part na din ng Filipinos Oo. natin na every Yeah. hapon, every morning. Tinitikman din ni Morning Daddy at Mami mo yung ano mo, yung binibake. Palagi po, tito. Lagi. Yeah. So, pero sa ngayon, itong for example, itong chocolate, may exact ano ka na measurements, ano? Opo, meron. Hindi na para consistent. kailangan tikman-tikman. Oo. Ay, yung, di ba yung talaga para consistent yung ano, hindi nag-change ang lasa. Opo, dapat meron akong recipe na sinusundan para laging consistent yung Oo. outcome. Ngayong panahon ng Importante crisis, nagtaas ka yun. na ba ng presyo or yung mga ingredients nagmahal na ba? Well, yun nga po yung yung debate ngayon sa mga business owners if kailangan na bang mag-adapt sa prices. Pero for now, ang ginagawa po namin, ako personally, as pinofocus ko muna yung efficiency ko within the work area. So, hindi ko muna ginogol magtaas ng prices. Ginogol ko muna magtipid sa ingredients or like walang less wastage or like less wastage sa pagluto sa gas, sa oven, or like less tapon sa mga ingredients, di ba? And last option na po yung pagtaas ng prices kasi malaking factor po yung price sa customers. Yeah. Kasi yung iba yung ano nila like yung presyo ng LPG ngayon, di ba? Opo, Masyadong opo. mataas Opo, na. mataas po. So, Opo. pero hindi mo naman pwedeng underbake yan, di ba? Opo, hindi po. Oo, kasi hindi pwede. Yes, so- And sabi mo nga yung consistency, hindi pwede Yes, man. opo. Sabi mo, tama yun na less wastage na hindi pwedeng matapon kasi sayang, mamahal ng iba. Opo. Kunyari po, for me, ang ginagawa ko po, instead of isang cake lang ang isasalang ko per oven, gagawin kong 4. So, doon pa lang, maliles ko na yung gastos sa gas. Yun muna yung pinofocus ko. And then, last option na yung pag mahal na talaga yung gas, doon pa lang ako Ga-adjust. mag-adjust. Mm. As much as possible, wag muna. Kasi ang hirap din. Opo, mahirap din eh. Malaki yung maaaray Oo. sa consumers natin. Oo. Kasi ang effect niya, kung tataas ang presyo, parang ay wag na muna, di na muna ako Mm. bibili. Opo. Kasi kulang yung pera ko kasi medyo nagmahal. At say, so, nagmahal lang 200 or something like that. So kung yung budget mo, di ba, kung papagkakasyahin mo, wala na. Yung iba ay ilalan mo sa iba. So tama yung sabi niya na And just also to inspire Ralph, marami baga ngayon mga businesses started from small din na mga din pastries, mga Opo, cakes, opo. di ba? Yung Contis, di ba? So yes, yes. nationwide na siya. Opo. Contis, yung mga ano pa yung mga Alibars. sa Yeah, Alibar. yes. Oo, matagal na yan. Opo, famous dito po sa Legazpi. Yung tapos yung sa Naga na merong branch sa SM ngayon, yung nasa ground floor, na dati nasa third floor siya, tapos ngayon nasa isang sikat din siyang Naga base na mga cakes din ang ano niya. Si Chef Coney, Opo. Angelis Cakes, Superlicious, 'di ba? Parang mga ganyan. So talagang pag you work with your heart, talagang pagpapatuloy ang negosyo. So, napakaganda Tapos makikita mo naman Ma'am Pita sa sa make ng ng cake na hindi siya basta-basta na parang compact siya. Sige po, what makes this cake different from mga other chocolate cakes? Yes. So, confidently, I can say na this product is made from the heart, made with passion, made with love. And syempre, yung ingredients po na ginamit natin dito is hindi basta-basta. I always try to use top-of-the-line ingredients. Syempre, may mga magsasabi na medyo mataas yung pricing natin. Pero I always reply na quality comes at a price. Yes. So, Yes. ang kalidad ay may kaakibat na presyo. So, itong cakes po na ito ay ang market natin is yung mga makaka-appreciate ng level up na pastries. Okay, thank you Ralph. Pagpapadagos po sa tuwi pong paghuron-huron ngunyan na hapon, anak, ano ang pangarap mo? Iba't ibang landas ng tagumpay. Ang tamang oras po, it's 2:30 and we'll be back. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa.
Ang Liver 8 Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver 8 Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver 8 Pro. Liver up na tayo. Liver 8 Pro. Mabibili ang Liver 8 Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Slimmering Plus Multivitamins is a generic name of Liver 8 Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver 8 Pro. May Slimmering, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver 8 Pro. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng The Horsetail Extract. Pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Tinatawagan ng pansin ang ina at kamag-anakan ng batang babae na pinangalanang Matea Andrea Madera. Si Matea Andrea ay 6 days old at nasa loob ng isang kahon ng matagpuan ni Leonil Madera sa waiting shed ng Purok 2, Barangay Matango, Vinsons, Camarines Norte, bandang alas 5:05 ng umaga noong November 30, 2025. Si Matea Andrea ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong December 4, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na matatagpuan sa Nasisi, Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Irene Cribe del Rio at Maris B. Magaso o kaya naman ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1506. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan.
Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto, live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Good afternoon po mga kausapang pamilya. Nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong mapuropreskong hapon nin Huwebes. Anak, ano ang pangarap mo? Iba't ibang landas ng tagumpay. Kaibata po ngayon na hapon si Ralph Ryan Osmilio Ilaw. Mas maray na hapon po and welcome back to our program Usapang Pamilya. Every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, hindi lang po sa DZGB. Always number one, always at your service. And syempre po, Kerry Banda sa Technical Department. Dahil iba ko hindi si Sir Nems Flora and Sir Jerome Nico Martinez, pati po ang sakuya pong OJT from Cat College na si CJ Morante. ayan. So pag-iwan ng pagkatabi Sir Bert, and syempre with our guest this afternoon sa tuyang mga pigururunan. And syempre kung kamo po ay gumampong komento or may gusto man kamo ipaabot, manunungod po sa tuyang topic today, ipadaran po nindo sa Kuya Messenger or kay Sir Bert. Ang sa Kuya po, it's Christina Agapita Pacres. It's Christina Agapita Pacres or my number 9322-406-439. Again, it's 9322-406-439. Ako man po, Good Vibes MC Bert, 0991-328-1345. Ayan, sa pagpadabos po kan sa tuyo pong paghuroron ngayon na hapon, igabago po Miss Pita, sa segunda sa pag-aadal, halos 50% ka mga professionals nakakaduman na sa indang sa career na bako konektadong direct sa kurso nindang pikukua. Kundi sa puso garo kung ano ang nahiligan po ninda ano. Yun ang tabi Sir Bert. At saka yung interesting din na maraming successful entrepreneurs ang nagsimula sa passion, hindi sa tinapos na degree. Ayun, diba? Ang sa tuyang guest na tinapos na degree and sa passion. Ayan. Ano? Yeah, sabi niya yung etong cake na ngayon. Ito, ayan o. chocolate, ano yun? Chocolate moist ganache cake. Ganache cake. With dulce de leche. Nagriliwin na nga dito Sir Bert. Kung galing warang tinidor. May dileche pati. Tilamon. Ayan. Sige po, magbasa po kita kikoment. Ini po kay Sir Clint. Thank you Sir Clint. Sa pagpili ng pangarap, ang sabi ng ama sa aki, pamilya kita ng mga soldados, dahil maglumoy-lumoy. Garo ka ngayon dahil makabaring kamuting kahoy. Pag soltero, nagpa-transgender, nag-hello sa parents, jello, papu, mama, ang lola and mother, madali makaunawa. Aram ninda kung nasa lahi. May beauty parlor ng negosyo. Ang ama, napakagaw na lang sa payo. Kuyong-kuyong. Yan lang, ang problema na, siyempre, yung parents, yung ama ngayon, soldados, siyempre, kung puro lalaki, ang apat na lalaki ang aki, then we do not, as parents, we do not expect them na gari, aarugo man ang ama. Tapos siyempre, sabi tangan, may kanya-kanya ang gusto man iyan. We just guide them, pangadji kita, sabi nga din ng sa tubiyang guest ni Sir Ralph na, siya, pinabayaan kang magulang niya, ginaid na lang kung anong gusto niya. So, dapat araw kita kaya. Sir Bert. Oo. So, parang sa case po kayo ng picture ni Sir Clint, parang acceptance din, ano po. So, so talagang, ano yan, tinakwil na yung aki ngayon na, teka na, hindi ba ko takang yung aki. Kung yan may beauty parlor na, makalibre na siya sa pagpagupit. Pwede mo kawali ka. Termi malinis ang mga kuko ninda. Hindi ng hair, naka-ribbon. Ito, may question po, may message po, direct ko ini kay Ralph. Sabi niya, gusto ng anak ko magnegosyo kaysa magtrabaho. Ano ang comment mo, Digdi Ralph? Okay, so masasabi ko po dyan is start small. So if you're planning to have a business one day and meron kang current job, please don't leave your job right away. Siguro
start small. Pag may day off ka, siguro mag-try ka muna kung anong business ba yung gusto mo. Try ka mag-start paunti-unti until ma-feel mo na, okay, kaya ko nang mag-leave ng job na to. Tsaka ka mag-pursue pursue mo full-time. Pero as of now, let's appreciate din na you have a job. Not all people have jobs. Yung iba nahihirapan pumasok. So, count mo na lang yun as one of your blessings, and still, do something about your dream na pursue mo. Start, kahit maliit lang, kahit konti lang, just start. Then, doon mo na mapifeel kung ano ba yung dapat mong gawin. So ano ba ang mga advantages and disadvantages ng isang negosyante, businessman? Siyempre, itong with regard sa pagtatrabaho, 8 to 5 nagre-report ka. Sa business, kumusta naman? Actually, there's a big misconception pagka sinabing business owner ka. You have all the time in the world. Marami kang free time. Pero hindi po na pag-uusapan na ang isang business owner, based from experience na witness ko sa parents ko, na 24/7 po na laging iniisip ang business. Even though nasa malayo ka, nasa vacation ka, always dapat hands-on ka pa rin through phone calls, and lagi kang updated sa business kahit nasa malayo ka. Yun po yung hindi aware yung iba na pag sinabing, may business ka, sarap ng buhay mo, marami kang free time. Pero hindi po. Ang totoo po is mas konti pa nga yung time mo. Pero it's up to managing your time wisely. Yun din, managing your time na kaya mong umalis sa isang business, na nagtatrust ka na yung business mo is mag-run ng wala ka. So, yun. Not all the time free time pag sinabing may business. So, yun. Ano bang mas stressful? Actually, it depends. Ang stress level. Depende kasi kung like when you're working, halimbawa sa opisina, depende kung nasa top management. Mas grabe ang pressure. Diba? Ibang level naman yun. And ibang level din yung pag may negosyo kasi siyempre you invest in so much. Kailangan natin yung pressure din na kailangan kung masenso itong negosyo na to, otherwise baka mabankrupt. Parang ganun din. So, it's just how you... And most importantly po, kahit nasa ang industry ka, kahit nasa ang field ka, kahit nasa 8 to 5 job ka, kahit nasa business industry ka, ang pinaka-importante po is mahal mo yung ginagawa mo. And yun yung makakapag help sa atin sa longevity ba? Paano ka tatagal sa isang industry? Siyempre dapat love mo yung work mo. So, yeah. Definitely. Kasi kung hindi, wala kang negosyo or trabaho, wala din. Parang yung growth mo din, parang wala. And kung sa negosyo, parang hindi mag-grow. Tapos yung consistency. Yes, Ayan. May din pala dito, may message ako na-receive from Luis. Sayang daw ang course kapag hindi ginamit. Can you say about this? Kung sa kuya, for me, hindi naman sayang, nagagamit pa din yan bilang foundation, di ba? Yes. Nagagamit pa rin. Yan, kung alimbawa yung course mo, and then later on, kunyari nag-aral kang nursing, tapos and then you landed a job as FA. So nagagamit pa rin yan. Nagagamit pa naman, oo. And then yung mga, di ba yung mga ganyan na mga profession, Ma'am Pita, kailangan din ng 4-year course. And sabi naman dito, nag-shift ng career ang anak ko. Parang normal naman yan. Kailangan lang hinahanap niya pa yung kung ano gusto niya. May trial and error din tayo. Yes. Trial and error. Hi, Boss Gerd Dashmeyer. Good morning. Sabi po niya. Hello. Yeah, it's good morning there. Still early in the morning there in Germany. Ayan, so nagbe-bake ka ngayon ng mga cakes, Ralph? Yes. Bakit di na lang culinary? Culinary ba yung tawag doon sa? Yes. Bakit di na lang culinary o pag-chef ang kinuha mong course? Siguro someday if I have the chance to take culinary, pwede natin i-pursue. Pero as of now, yun nga yung sabi ko po kanina, is start small. So ang iniisip ko po, magko-culinary ako na hindi ko pa natatry yung big stuff dito sa industry na to. So, ang take ko po with this is start muna kung nakita ko yung progress and it's still progressing. Doon ako magte-take ng necessary action na
mag-invest sa sarili ko na matuto pa. So, hindi ko kino-close yung doors ko na hindi na ako mag-study ng culinary. So, if given the chance and if financially meron tayo, why not? Why not take it? Nandun yung parents bibigyan. Pero tama yung sabi niya. So, nandito ka gumagawa ka ng cake. So, yung sa ito na muna, antay natin na pag-grow na to, pag-establish sa okay na siya, wow. So, I would try this one. Yes. Tama yung sabi niya. Hindi yung hindi pa nga, nag-umpisa pa lang, meron nang naisip, ito naman gagawin ko. Just because meron nakita ka or na-influence ng iba gagawin mo. Pero tama siya yung talagang niya, the decision na gano'n, tama. Sabi naman po ni Joel, masaya siya pero hindi stable. Ano masabi mo dito? Kasi ito pwede itong ma-apply pa sa business. Masaya siya pero hindi stable. Di ba sa business, kuminsan may down, may up. Yes. Ano naman masabi mo na sa business hindi stable? Compared sa work na magsisweldo ka 15-30, ang business, hindi natin alam kuminsan nasa taas, kuminsan sa baba. Opo. Well, I agree po. Totoo po yun na hindi po stable ang business. And mas stable po yung 9 to 5 or 8 to 5. Pero ang sinasabi ko nga po, if you're happy with what you're doing, kahit hindi pa stable, you're willing to risk it. Kasi if you're confident enough na happy ka, and you know na someday mag-excel ka sa ginagawa mo. So, yun po yung take ko sa ganong kind of topic. Okay, very good. Tama yun, Sir Bert. Meron dito, tabi Sir Bert from Anne, gusto niya maging content creator. Ano yung yan? Sabi daw yung aki niya daw. Pero support na lang. Basta kung yung yung gusto ng Yes. Oo, kung yung ibang gusto pero yung anak, support na lang. Yung Di ba meron namang content creators na mga talaga nag-excel man na mga ang dami ng... Di ba? Kasi grabe yung pressure. Kanina may ng family. pinanood pa lang ako si Boss A na namimigay ng laptop. Depende din po Pero sana din yung... Pero sa inot po talaga pagiging content creator, ma-effort ka, magbibigay ka rin ng effort. Kailangan i-prank ko muna yung mga magulang. Ano po? Actually po sa lahat naman po ng industry, ma-apply natin yan. Dapat disiplinado tayo sa ginagawa natin. And dapat consistent tayo. Kasi nandyan na po lagi yung challenges na mahihirapan tayo. Pero it's up to us if susupot tayo sa nahirapan lang tayo ng konti, mag-shift na tayo. Hindi po. Dapat alam na natin na dadating yung ganong challenges and dapat ready tayo to face them para continue lang. Para ma-continue natin yung... Don't give up easily. Yes. Sir Bert, don't give up easily. Ayan. So, Sir Bert, before pala tayo kay Sir Ryan, may lang ako ha. Okay po. I-promote ko lang ito, yung special sabay con yelo ng Alice Corner. Yan, creamy, sweet, and refreshing. Ayan. Ano po yun, Ma'am Special Miss Vita? saba con yelo. Wow. Ayan, yung sa special dun saba con So, yelo. this is available sa Alice Corner. Opo. And also pala, meron pa ako yung bago tayo mag-close yung so May 30, 2026 yung Regional Judo Championship 8 to 5 duman po ini sa Pacific Mall. Ini po ang ng Kiwanis Club of Daragang Magayon and Ibalong Judo Club. For the kids, juvenile, seniors, and masters. Okay. Ayan. Sir Ralph, nagpapasalamat kami for especially yung time na binigay mo sa amin. Pati kay Pat, thank you so much for your support. Hindi lang ito last. Opo, meron First, pa. hinga natin siya ng Sige po. Si message ni Sir Ralph. Well, my message for everyone watching, unang-una, Sir Bert and Miss Pita, thank you for having me here. It is a privilege na ma-invite ako sa ganitong platform, especially sa katulad ko na pinapasok pa lang yung industry ng business. Okay. So malaking tulong sa akin and nagpapasalamat po ako ng marami sa inyo. Thank you very much. Thank you din po. again. And Salamat. binabati ko po lahat ng viewers natin sa YouTube live stream, Facebook live stream, and sa radio broadcast natin. Maraming salamat sa pagsubaybay sa DCGB. And I hope na magkita-kita tayong piling soon. Ayan, I'm excited already sa cake. Thank you pala sa sample ha. Opo. Thank Mga you. taga Thank you for DCGB may this. sample cake po digdi si Again, Ralph. we call this the Yan. Chocolate moist ganache cake with dulce de leche filling. Ayan, okay. Ayan. Please place your order. Kaya mga kapamilya, ang pangarap ng anak ay hindi kailangang kapareho ng pangarap natin. Ayan.
Kaya mas mahalaga na sila ay masaya, may direksyon at may paninindigan. Sa bawat cake na nalilikha, sa bawat landas na tinatahak, may kwento ng tapang at tiwala. So hayaan natin mangarap ang ating mga anak at samahan natin silang gawing Mga successful po sa saindang field na pinili. Kami po ang saindong mga nakaibahan. mabuhay. Ako po si Pita, kaibata man po sa Technical Department, si Sir Nems Flora. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, asin ang sa tuya man pong Kat OJT CJ Morante, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa, tutok lang po sa DZGB at sinabangan ang masunod na programa. Mabalos and mabuhay. God bless everyone. Thank you. Thank you. Thank you po. Sa indong nadangog ang programang